Hello everyone, this is Popcorn. So today magkikwento ko about sa isang movie na sobrang ganda. So let's start. May isang sasakyan na dumating sa store kinagabihan at may isang kotse din na nakasunod dito. Si Evelyn ang unang bumaba ng sasakyan. Kilala siya bilang isang palakaibigan. Tinuturuan niya ng leksyon yung bata na nahuli niyang nagnanakaw sa store at doon na siya kumuha ng mga turkeys. At nung oras na yun, may dalawang magnanakaw na pumasok sa store at dahil sa takot, binigay ng cashier yung pera. Pero pinatay pa rin siya. Nagtago si Evelyn at dala ng takot niya nakagawa siya ng ingay at napansin yun ng mga magnanakaw at pinatay din siya. Si Evelyn na sobrang bait at palakaibigan na iniwan ng lahat. Maraming tinulong ang ulila si Evelyn na makahanap ng kanilang tahanan. Pero may 4 na failed cases siya about sa adoption. Kaya si Evelyn na lang ang nag-adopt sa kanila. Nung nalaman nilang namatay na si Evelyn, nagkita ulit yung 4 na magkakapatid. Yung panganay ay si Bobby. Siya ay mainitin ng ulo at mapusok. Siya na siguro yung pinakamalalang gangster sa pamilya nila. At yung pangalawa naman ay si Jeremiah na nagstay sa tabi ni Evelyn at nagbantay sa kanya habang tumatanda ito. Kasal na siya at may isa siyang anak. Yung pangatlo naman ay si Angel na dating magnanakaw. Pero nawala yun after niya sumali sa army. Nung pagkabalik niya, hinanap niya yung first love niya at kinuha niya ito sa boyfriend nito. At yung bunso naman ay si Jack. Actually, gwapo siya. Isa din siyang gangster pero mabait siya, kaso pangit yung boses niya. Hindi man sila totoong magkakapatid pero mahal nila ang isa't isa. Bumalik sila sa dating bahay nila. Parehas pa din yung bahay bago sila umalis, walang binago si Evelyn. Andun pa din lahat ng mga gamit. Kahit na si Bobby hindi napigilang hindi umiyak. Habang kumakain sila, nararamdaman pa din nila ang presensya ni Evelyn. Pumunta sila ng bar para pag-usapan yung nangyari. At sila na mismo ang gagawa ng paraan para mahuli yung pumatay kay Evelyn. Dahil si Jeremiah ay may anak at asawa na, naisip niya wag na makasali dito. Nung umalis na siya, lumapit sa kanila yung bartender para sabihin yung nalaman niya. At pagkatapos nun, kumuha ng armas yung tatlo at hinanap nila yung leader ng small gangster group. Pinilit nila na sabihin yung totoo. Sinabi ng leader na wala siyang alam. Dahil nangyari ang crime 11 o'clock at nagsara ang basketball court 10 p.m. Dinala nila yung lalaki sa tapat ng court at yun nga, after 10 o'clock namatay na ang ilaw sa court. Ibig sabihin wala talagang witness sa pagpatay kay Evelyn. Naisip nilang professional killers at may reason bakit nila pinatay si Evelyn. At napag-alaman din nilang nililihis ng pulis ang case kay Evelyn. At yung witness ay iba yung sinasabi. Bukasan, pumunta sila sa store kung saan nangyari yung krimen. Pinanood nila yung CCTV sa pagpatay kay Evelyn. Napagdikit-dikit nila na nakaplano na pala ang pagpatay kay Evelyn at nalaman nila yung itsura ng witness dahil sa may-ari ng store. Pumunta sila sa isang basketball game para hanapin yung witness. Nilabas ni Bobby yung baril niya. Nagsabi na aalis sila kapag nakita na nila yung hinahanap nila. Nakita ni Jack na may isang bata na papaalis at nagbadali si Jack. Nalaman nilang kapatid pala siya ng witness. Nakita nila sa backpack yung address ng kuya niya. At nag-drive sila papunta sa apartment ng witness. Pero bumaba si Jeremiah dahil susundin pa niya yung anak niya. Nakita din nila yung hinahanap nila at sa di inaasahan nagpakawala ito ng mga aso. Magaling si Bobby makapaglaban maliban sa aso at nagkaroon ng chance makatakas yung witness gamit yung lubid at bintana. Tumakbo siya sa loob ng bahay para makapag-usap ng maayos. At sa di inaasahan, nagpaputok ng baril yung witness sa kanila. Ayaw niya makapag-usap kaya pinuto ni Bobby yung lubid. Nabali yung legs niya at hindi siya makagalaw. Tinanong ng tatlo kung ano talaga ang nangyari. At kapag hindi pa rin siya nagsalita, hindi sila tatawag ng ambulance. Nagsalita siya kung ano talaga ang nangyari. Sinabi din niya kung sa makikita yung hinahanap nila. Pumunta sila sa isang bar. Nakita agad ni Jack yung killer pero dahil nga immature pa siya, tinuro niya yung dalawang lalaki. Kaya napansin agad ito ng kabilang side. Nagpaputok sila at umalis agad sakay ng kotse. Nagmadaling mag-drive si Bobby at pinasakay niya yung dalawa sa likod. Kahit napagewang-gewang sasakyan dahil sa snow, tinuloy pa din niya. Nagbabarilan at naghahabulan sila sa kalsada at sa wakas naabutan din ni Bobby at binangga niya ito. Dahil sa malakas sa pagkabangga, bumaliktad yung isang sasakyan. Bumaba ng sasakyan si Bobby at Angel na may dalang baril. Tinanong pa nila yung killer pero dahil hindi nagsalita, pinatay din nila agad ito. Natagpuan ang bangkay nila kinabukasan. Dahil sa nangyari, pinaghinalaan ng sheriff yung 4 na magkakapatid. Wala silang magawa kasi wala silang ebidensya at sinabihan silang wag na makailam at wag nila subukang kalabanin yung isang gang sa lugar nila. At ang nasa likod nito ay nagngangalang Victor. Mayabang at walang kinatatakutan si Victor at hindi kanya titingnan bilang tao kundi alipin niya. Nalaman ni Victor na patay na yung hard killers niya at sinabihan niyang imbestigahan ito. Pumunta si Bobby at si Jack sa bahay ng killers para maghanap ng clues at si Angel naman ay hindi makaalis dahil sa girlfriend niya. At bigla na lang may dumating na investigador galing sa insurance company. At napag-alaman nilang bumili pala ng life insurance si Jeremiah para kay Evelyn at makakakuha sa Jeremiah ng $400,000. Pero dahil nga nalugi at may criminal record pa siya, kailangan mag-imbestiga ng insurance company.
Pagkatapos malaman ni Angel ito, pinuntahan niya yung isa sa nagtrabaho kay Jeremiah noon at nalaman nga niyang lubog sa utang si Jeremiah. Dahil din doon nakipag-negotiate siya sa leader ng gang at nakipag-close siya sa mga ito. Si Bobby naman at si Jack ay nalaman na nakaplano ang pagpatay kay Evelyn dahil sa isang kamera. At may nakita sila isang picture na kasama ni Evelyn yung lawyer noon pa. Dahil nung huli nila nakita yung lawyer, sinabi nito na isang beses lang niya nakasama si Evelyn. Pinagbanta nila ito at ginulpe at napahiya lang sila dahil si Evelyn at ang lawyer ay may relasyon. Dahil sa kahihiyan, umalis na lang sila. Pagkabalik nila, kinausap ni Angel si Bobby pero hindi ito nagsalita tungkol sa insurance at nalaman nilang yung counselor pala ang dahilan kaya na-freeze yung account niya at loan. Pinuntahan nila ito at tinakot para magsalita kung sino ang nasa likod ng nangyari kay Jeremiah. At nagkita-kita silang tatlo. Nakita nilang dumating si Jeremiah at may binigay ito sa kaibigan niya. Nakita ito ni Angel at sinabi na nito sa dalawa yung tungkol sa insurance na baka daw may kinalaman si Jeremiah sa pagpatay kay Evelyn para makuha yung insurance nito. At nakipagkita sila kay Jeremiah dahil nga hindi na makapagtimpi si Bobby, sinapak niya agad si Jeremiah. Alam niyang isa siya sa pinaghihinalaan nila na pumatay kay Evelyn pero nagkakamali sila. Nagagalit siya at nalulungkot din dahil sa nangyari dahil siya ang nag-alaga at nagbantay kay Evelyn sa loob ng maraming taon. Pero pinaghinalaan pa din nila ito. Nagkataon lamang ang insurance na yun. Binigyan niya ng pera yung kaibigan niya dahil sa real estate project at inalok niya si Victor ng pera para sa katahimikan nila. Habang kausap nila si Jeremiah, may biglang kumatok ng pintuan at binuksan yun ni Jack. At dahil sa galit ni Jack, sinundan niya ito. Sa hindi inaasahan, isa pala itong setup at bigla na lang nilang binaril si Jack. Napatakbo ang lahat na marinig ang pagbaril. Napatay ni Bobby yung isa sa killer pero sa hindi inaasahan ay dumating ang ilang pang mga lalaki na kamaskara na may mga baril. Gusto man nila tulungan pero masyadong madami ang kalaban na nasa labas. Nabaril ni Bobby yung isa, napatay din ni Jeremiah yung isa gamit ang kutsilyo. Si Angel naman ay napatay ang isa mula sa taas. At ang isa naman ay gusto sagasaan si Bob. Pero biglang dumating si Jeremiah para banggain ito. At pagkatapos nun, hindi pa din nakaligtas si Jack dahil namatay din ito sa mga tinamo niya. At dahil doon, nagluksa na naman sila. At dahil galit si Bobby, pinuntahan niya yung isa sa gunman at tinanong niya ito. Nung nalaman niya si Victor ang nag-utos, pinatay din niya yung gunman. Pumunta yung sheriff sa kanila para sabihin na pumunta si Evelyn sa police station ng isang beses. Sa hindi inaasahan, binayaran ni Victor si Fuller para dito para hindi ilabas ang report. At nung nalaman yun ng sheriff, kinumpiska din niya yung badge nito at dahil dito si Fuller ay hindi nagdalawang isip at bigla niyang binaril yung sheriff. Umattend yung tatlo ng funeral ng sheriff. Alam nila na si Fuller ang pumatay. Pagkabalik, tinalakay nila kung paano makipag-deal kay Victor. At sinabi ni Jeremiah na alokin nila si Victor ng pera para makapag-ayos dito. Kahit na alam nilang wala din silang mapapala kung makikipag-ayos sila kay Victor dahil ang gusto nito ay pera lang. Kinausap ni Jeremiah yung kaibigan niya na isa sa tauhan ni Victor. Nung dumating na sila sa trading place, yung tauhan ni Victor ay nagbabaklas na ng yelo sa lawa. At nung oras din na yun, si Angel ay pumasok sa loob ng bahay ni Fuller para pigilang umalis si Fuller. At yung girlfriend ni Angel pumunta ng police station para magsumbong. Sinabi niya dito na balak patayin ni Angel si Fuller. At nung nakarating ang pulisya sa pintuan ni Fuller, inisahan siya ni Angel. Sinabi nitong pinadala siya ng pulis at lahat ng pinag-usapan nila ay nakarecord. Katulad ng pagpatay niya sa sheriff at pakikipag-deal kay Victor. Sinabi niyang lahat yon ay narinig ng pulis sa labas. Pero hindi alam ni Fuller na nagpanggap lang si Angel. Paglabas nila, nagtaka yung mga pulis kasi ang alam nila siya yung hostage. Dahil sa inasta niya, hindi napigilang paputukan din siya at namatay siya. At dumating na si Victor pero hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Nag-propose pala yung tatlong magkakapatid sa mga tauhan ni Victor. Kapalit ang $400,000 para patayin si Victor. Hindi inaasahan ni Victor na para sa kanya pala yung libingan na pinagawa niya. At dahil doon, silang tatlo ay isa sa mga suspect sa pagkawala ni Victor pero hindi sila nagsalita at wala din mga ebidensya na nagdidiin sa kanila. At yun na nga, nagsimula ulit silang baguhin yung buhay nila, nabigyan nila ng hustisya si Evelyn at si Jack. At hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ni Bobby yung smile ni Evelyn. I hope you like my story. If you want to see more, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell for more upcoming videos. See you!